Kukuha tayo ng bowl. Ayan, ilagay natin yung dalawang fresh milk. Ihahalo natin dyan yung flour natin, and oil, and ang ating egg, and baking powder. Yan, ang gagawin nating pancake, yung butter natin. Ayan. I-mix lang natin ng maigi yan, guys. And then, iwanan natin siya ng 5 minutes para umalis siya ng konti bago natin gawing pancake at bago natin itatoppings ang ating mga pang-toppings. And guys, baking powder. 1 tablespoon ng baking powder. Ayan guys, gamitan tayo ng electric mixer para maganda yung pagka-mix niya. Mix na mix talaga. Ayan, i-mix lang natin ng maigi. Unti-untiin lang natin yung flour para hindi magbuo-buo. Ayan, habang tayo nag-mix yan. I-mix lang ng maigi. Ayan guys. Ayan guys, takpan muna natin. Hayaan natin ng 5 minutes yan para umalsa siya. Ayan, tapos maghihiwa tayo ng ating pang-toppings. Hihiwain na natin ng maliliit yan para mamaya. Ayan, ating baby tomato. Ayan, masarap to. Matamis tong baby tomato na to.
Yan guys, ihiwain lang natin yung pabilog. Yan. Yan naman ang ating turkey, yung smoked turkey natin, hiwain natin ng pa-square lang. Tanggalin lang natin yung sa gilid na yan, yung parang plastic. Yan. Ihiwain lang natin yan sila ng dalawa ng beef mortadella. Yan, ihiwain lang natin ng pa-square yan para mamaya din, pang-toppings din natin yan. Ayan na guys, ready na yung ating mga pang-toppings. Na-ready na natin yan. Yan, ang ating pang-toppings. Yan. May cheese mozzarella tayo para masarap. Tsaka yung butter. Gagamitin natin yan mamaya sa pan yung butter. And guys, ginit na ako ng ating pan. Ayan, nilagyan ko yan ng konting oil at tsaka butter. Ayan. Para hindi masunog yung butter, naglalagay tayo ng konting oil muna sa ating pan. At saka natin ilalagay yung ating ginawa kanina na flour, yung butter flour natin. Iyan. Isang buong kawali yan, isang buong pan. Iyan. Para magbilog siya. Iyan. Ayan siya guys. Medyo tingnan mo yun sa baba. Pag medyo may brown na konti, takpan natin muna siya para matuyo din yung sa taas. Babalik na rin natin mamaya yan. Yan o, tingnan mo, medyo brown na. Balik na rin natin. And then, lalagyan na natin ng ating sauce sa taas. Ayan, lagyan natin ng ketchup. Ayan. Tapos, spread lang natin yung ketchup, ayan, para magkalat dun sa taas, ayan. Spread lang natin ng maigi, yan. Tapos ilalagay natin yung mga pang-toppings natin tulad ng mozzarella, lahat yung pinang-toppings natin, ilalagay natin, ikalat natin dyan. Ayan guys, spread lang natin, dagdagan pa natin ng ketchup konti, ayan. Tomato ketchup ang ginagamit ko guys, kasi masarap siya, ayan. Ayan, naglagay na ako ng mozzarella. Ayan, ikalat lang din natin. At yung pang-toppings natin, ikalat din natin yan sa itaas. Ayan, para mas colorful ang kanyang itsura. Ayan, walang tagahawak ng sipi. Ako lang, isang kamay lang ang gumagalaw. Ang isa humahawak sa sipi. Ayan, kasi yung dulas ng kusina, hindi ko mailagay yung aking tripod. Ayan, masyadong mataas yung tripod ko. Ayan. Guys, ilagay lang natin ng maigi yan. Yung, diba? Onion, bell
pepper, yan, mga olives natin, at saka tomato. Tsaka mag-toppings tayo uli ng mozzarella cheese para cheesy. Diba guys? Ang sarap. And guys, sinakpan ko siya ng 1 minute para mag-melt yung ating at maluto din yung ating toppings. Ayan, mga 1 minute to 2 minutes. Yan. Tsaka kuntiin nyo lang yung inyong apoy sa ibaba para hindi masunog yan. Tulad niyan. Oh, kunti lang yung apoy nilagay ko. Ayan siya guys. Tapos na nag-melt siya. Ayan, ililipat na natin siya sa plato. Ayan. Ang sarap. Ang bango guys. Tsaka gagawa rin tayo ng spicy kasi yung panganay na alaga ko gusto spicy. Ayan. Ilipat na natin siya sa plato. Ayan, luto na siya guys. Crispy siya sa baba. Promise. Sarap. Kuntiin nyo lang yung apoy para hindi masunog. Ayan. So, takpan nyo siya para mag-melt yung ating ayan, tingnan nyo guys. Sarap. Diba? Ayan. Tapos na yung ating classic. Yung hindi hot and spicy. Yung isa gagawa tayo ng hot spicy. Ito naman guys, gagawa tayo ng hot and spicy. Ang idadagdag lang natin doon yung ating hot and spicy sauce. Ayan, nilagyan na natin. Spread lang din natin yan. Tsaka same process lang din. Ilagay natin yung mga toppings natin sa taas. Ayan. Spread lang ng maigi ang ating sauce. Ayan. Depende sa inyo kung anong gusto nyo lagay. Sili or yan, hot sauce. Ayan, ilagay natin yung same process lang din sa una, pero may dinagdag lang tayo na hot and spicy sauce. Ayun guys. Yummy yummy. So, ayan guys, ang ating hot and spicy. Ang sarap, ang daming cheese. Ayan. Yan ang gusto na alaga ko yan. O, diba? Sa-slice na natin yan at i-serve sa ating mga alaga. Ayan na naman, sasabihin na naman nila, Mimi, yummy yummy, inupakan agad yan eh. Ayan, slice natin ganyan. Para pag kumain sila ay nakaslice na. Ayan. So, diba? So, ayan na guys, nakaslice na yung ating classic pizza and hot and spicy pizza. Yummy yummy, tikiman na! Thank you for watching mga langga. Bye-bye. Mwah-mwah.